Sinabi mo rin. Alam. Apple. O siya. Atis. Atwa. Avocado. Atlo. Oo. Mamunta ka ng kanyan eh. Anunas. Nanganunas. Wala na mga anunas. Yung mga kakilupa kang anunas. Atin anunas? Atin. Dumusan ka ng mata ni O sige, apat. Pilang pa kanyan. Metong. Metong namo. Wah. Antol. Ano man tol? Santo dito? Nangagarpa mo po yun po. Ay, nalapuy-puy dyan. Antol ka O, naman. apat lang. Lima lang. Sige. O, ikaw mamila. Sige na. O. Apple. Sa. Atis. Dua. Avocado. Tatlo. Anunas. Bilang mo lang anunas. Sinabi mo atin eh. O, ay ano na ka maglarong karengan ah. O sige, apat. Lihat pa. Metong niya pa. Betong nama. Apala. Muring kali tetay kapaya. Ba, antay na tiyara. Kanwari na tiyara kapaya. Muring Hindi ka pala talaga. Mamawin. O sige, karemasan. Asan? O. Oy, dati yung fish dealer ni. Oy, no ka mga pangalan niya, kadakala plaster ka. Agak dakapin kakawigit eh. Tayo sampu. Yung mga kakilupa kang kandulin. Ay, paano mo kanya nasan? Ayan ang klase kasan. O sige, lima mo naman. Lima na naman. Palima Hindi ka yun. naman ating bango sa tigalong. Pamo niya yung katutod pa, ang dalas ang kulay. Mga na. Muling sabihan po, takay pa may sinabi lagi yun nasan. Kailangan ni kasbuk mo, mga saraya, mga bakalyo, alasisi mo. Wala na nas boksura na. Bilang. Lima. O, bilang mo lang. Sige. Sap-sap. Asara na? Sap-sap. Isa. Apat. Mga pa, parang mga. Atin. Kokontra ka, kokontra. At nga pa? Atin. O, wala ka naman eh. Lalat. Ikay, mamu. Tomboy oh. O, sige. Bilang pa, bilang? Mana lang? O, atwa. Alitap-tap. Nangalitak to. Magsarain. Dati naman na santa kailangan na san. Asan? Wow. O tilap. Sila. Balas me. Alam na mga sarap nila. Piya. Pwede. Lipo ko lang yun. Pwede siya. Salamat ba? Lima lang. Sige. O, ikaw mamila. Tira. Sap. Tanablok na mama. Isa. Apat. Umakyapos ka mo O, eh. sinabi mo stuit eh. Yung sinabi mo. Iya tua. Bilang pa. Adula pa. Atlo na mo. Lai madikit masara la sising mo. Madikit masara la sisi mo. May po sising mo yung masura yung baw. Atlo. O, bilangan mo lang. Tira. Five. Kung mga kasardina siya eh. Pakasal na naman ito, tinatala natin eh. Dala sa teta. Oh, Ayan talaga. wala na ako pala. Di ka talaga may daragan yung mataya pagka mga Oh, inugay mo pegaranan sa'yo, malawat ka na ako. Bakit? Puti mo bago ako may graduate kung elementary kaya high school. Oh my God. Ganang ka na milyari. Oh, lo mo ditang mo yun eh. Siyempre, yung mag-graduate kung elementary. Kang eskwela na, chikang bababundok. Nanuwari ka English yung bata? Ay. O yung eskwela? School. O di high school. Oh, ano kung paano? Ibig sabihin nagkagbahan mo yung salitang lingwa eh. Hanggang anong klase salita, basta makalalayan ng Pilipinas, balo ko. Halimbawa, salitang Korea, biyata ka? Korea? Ay, kasiplinay ko. Kung may karar ng tao looban. Balo ko. Simple mo yung Korea. Okay, nung biyata ka, sumukan na ka. Tak, subukan mo? Korea? Pamo, biasa ka rin Korea. Siyempre ba, Korea biyata? Ami Korea ka? Yung sa'yo madam. Tangan siya, mada. Korea ka. O sige, bago man walang biasa ka Sige. Korea. Beto nga salitang Korea, sample. Takon? Wow. O halimbawa, may kikoning Korea. Koreano. O, migit ka na. O. Kumusta na ka? Ay, mamusta ya? Sige. Okay, salitang Korea. Nano? Annyeonghaseyo. Ita na? Annyeonghaseyo. Korea naman ita. Korean. Annyeonghaseyo. Demi po ng karimao. Korea ita siya? Annyeonghaseyo. O sige, paano ko na? Kamakan eh. O sige. Annyeonghaseyo. Kamukha ng sayo. Korea nata. Ay, betong pa. O halimbawa, pasalamat naman kaya ka. Yung Koreano? Sige. Okay, salitang Korea. Ano? Ano sabi daw? Aja-aja. Ita na? Ay, sabi na, aja-aja. Korea. Korea. Ay, sabi na, aja-aja. Korea kami ita. Korean. Gusto ita? O sige, paano ka? Ano sabi daw? Aja-aja. Wala nga naman, aja-aja. O sige, kung talagang biyata kang Korea. Oh. Nandiyan kay salitang Korea. Indalaginding. Kalaginding? Lating-dinding. Lalaki didi. O siyempre, malaki pa, kalaginding
pamilya pa. Kaya TVD. Oh. Hoy, dalaga. Ay, bilog dede. Ang bilog. O, siyempre, dalaga na. Hoy, talasawa. Loob na dede. Lolo ko yun. O, siyempre, pasusoy. Hoy, matuang babae. Gagayak dede. Kung gagayak yun. Ito naman, katuanan na eh, gumaya. Salita nga po ang biyasa ka naman. Hoy, kaya nga po, kaya simple. Wala na simple. Kasi pura nga po, talagtagan ang aring salita na. Manan. Halimbawa, durun. Durun. O, numila sumabi. Durun. Kapanan eh. Takalakar. Wow. Arigato. O, yan ang salita nga po. Nani kayo salita nga po. Ing makwalto. Magwato? Hmm. Dakarper. Oh, wala mo ka pong pangan niya. Ayan, dakalakar. Dakarper. Hoy, kalulu. Dakarutang. Ang nakarutang. O, siyempre, lambere, manutang. Babaeng malabo kayo nga po. Ay, malago. Hmm. Ay, kanangge. Kanan me? Siyempre. Hoy, matsura. Tekan. Mabulog ni. Eh, pagkaramdaman, pain tuman, biyasa ka? Apay naman. Hmm. Yasa ka. O, siyempre, ako pa. O sige, anong yasa ka? Subukan na ka. Hmm. Nangyamo ko mo ka din. Babalatan ni suman. Ali. Babalatan ni mais. Ali. Oh, babalatan ni saging. Ali, ali, ali. Paano yung nga ni mais? Ali. Ah, paano ko na soy? Ano? Mamumurik ka. Ang mamurta mo yan. Mamumurik ka na lang. Gusto nga nali yan. Eme balo? Nali yan din eh. Ano eme balo? Balik ni. O binalik na eh. Eh, kaya naman balo. O sige, kurin makanyan. O sige. Hoy, kasubukan ko. Yak, subukan mo? Sige. Sige, sige. Oh, hoy ni nanano kanini. Imal ka. Tingnan tuksungan. Kurin mo yung mga tungireng anak. Wala kang tuksungan. Ali. Paano ko na eh? Yan. Katayos mo yun pa lang. Ali. Sampanya biyan na nini. Dami ang tayos yun pa lang. Ali. Paano ko na eh? Nano? Magbigay ko. Ali. Nano magbilyat? Teka magbigay. Ali. Paano ko na eh? Paano ko na eh? Nano? Magkasigyan ang kabayo. Ali. Sampanya biyan mo? Teka magkasigyan ang kabayo. Ali. Una namin ko kanyan. Mami rito kung bangus. Mamirito kang bang sa tinya pang makanya. Hoy, tampusa ko kunanan na bubulyaw kayo mo na eh. Oh, metong pa. Mapamuray. Metong pa. O sige, sige, Kanina sige. na kanina. Lango yan, lango. O, kanan me. Lutak Ali. Ay, paano ko na yan? Ay, paano ko na yan? Ano yan? Aeroplano. Ali. Aeroplano yan? Ali. Una ano yan? Daliri. Murik ka. Kaya kang mapamuray kang Tayo talaga. mapamuray. O siyempre, daliri yan, paulangan. Wiyakin. Ay, hindi nga lang purayan. Tayo. Yung talagang jasa ka, hoy. Tayo. Nano mo nga usda kanini? Tayo. Oh. Putay dana. Feeling pogi. Wala. Feeling pogi. Yo, kumakapangilabo yung pogi. Hoy, ni! Ormang mayabang. Tagalaling na. Tikat-tikat ka pa mo. Hoy, ni! Mayabang ang mayabang. Tagalaling na. Loko yung pakayabang putay, tanda milwal kayo. Pero ganito ko, kung anong mayaring piyesta ganyan may Sige, patulan. ormami. Hoy, ni nga usda kanini? Tayo. Oh. Accidente ka. Ali. At hindi ng epilepsy. Ala. Mongoloid ka. Ali, nakong galoy. O nano yan? Ene pala. Ano yan? Pipi. Napipi. Pipilay. Kaya obrang waiter, biasa ka? Waiter? Halimbawa, kay restaurant o kaya karinderya. Kaya restaurant. Bakit dyan sa Kung siyempre, restaurant? kahit na kaya kilala malambak mo waiter. Amig waiter ka? Hmm. O sige, subukan na ka. Sige, subo. Halimbawa, tilino pa babae sa restaurant nyo. Oo. Mumorder yung kapeting gatas. Kapeting gatas. Pagkanaan yung order. Kamulalan mo naman, kapeting gatas mo. Nano sakit na nito. Uy, masyadong kita o kape? Waiter ko, alay sakit na, kapeting gatas. Masyadong kita O masakit yan. Kasi ang babae nilong sa restaurant yung pipi o. Pipi? Oh, makanaan yung order kapeting gatas yung pipi. Aso yung malambak mo waiter. Oh, Kaya mo senyas, palo ko. senyas mo. Yung senyas mo, dahil pipi kasi si senyas na rin. Kapeting gatas? O sige. Kanya, madalbe ka. Pipi ha? Sige. Madalbe ka kapeting gatas. Oh. Bago, utatin niya pa kanya. Gatas na rin ko. Ay, pwede siya bumigay.
Siyempre, senyas mo iti. Ano yun? Kailangan ni Senyas malapit ka yan dito. Sige, tutumi. O halimbawa, yung order. Sige. Kapeting gatas. Bibi. Sige. O, imating kayo tayo at chip. Tang malago. Huwag kang malago. Sige, kamorder. O, hindi. Lugog na ako. Siyempre, kalang-alang lumuwal ka mulis. Ano ba na akong order? Sige, order na ka. Kape, tingkata. Kapeting gatas. Bibi. Ayan na tatatay! Tatatay! Ano na papaboy? Ano tayo na? Okay, miso sumo? O, ito pa yung original na gatas. Eh, sakit ang sipon naman. Hindi na. Yung mo si Tensuso, no? O, yatin nga malubo. O sige, turuan ka kami itong alingwa ibang tabi-nagtagang kabalo. At yan, saka naman, Siyempre. amo halimbawa, aramo. Arabo? Oo. Ang palagay ko malambat ko Saudi. Ating Saudi ka? Malambat ko ka rin. Sila kang banwa. At lukmal do. Tanda, lumaldo. O sige, sige, nung sa mga arabo. Sige. Nanuya mo kaya ang arabo yung masanting ko lalaki. Eh salitang Arabik? Wow. Eh salitang Arabik soy. Oo. Ing masanting ko, O, mamu. gano'ng ang arabo nini? Masanting ko, mamu. Arabo ita? Arabo yan. Sabihan niya ka rin na masanting ka kaya salitang Arabik. Gusto ita? Ate, Oo. mamu. Ah. O yung lalaki. Rito. Rico. Aba, galing na. Siyempre, ako pa. Ate, mamu, Rico. Mamu yung kaus ko. Gusto ita? Siyempre, taga lamig Saudi kin. Gusto ita? So yan. Ay, Bre, mamu, Rickla naman. Pati yabi-yabi mo eh. O, siyempre, masanting ka naman eh. Ang mga kipulit ka naman. O sige, pagkantado pa mong kantang Kapampangan, pantamayas na panlasa. Huli mo siyempre magkanta ka ta? O mag-request ka rin kaya katamong sponsor ang Foreign Barangay Council eh. Mag-request ka? Na-request ka? Ito yung request na Tagalog yun. Ay, pasensya na kayo po, sir. Bakit? Eh, kaya po magkantang Tagalog ang po Buti mingi. ka magkapagkanto. Because I am not school. Kaya bang Ay, naman. ay, pero nung ilang mag-request Hindi eh. sabihan Tagalog English. On the spot Kapampangan na ta. O, siyempre, ako magkantang Tagalog eh. O sige, Sige, nanyang kanta. taganong pusong bato. Kusong ba to? Bayo niya pa yan eh. Gewa ko na yung Kapampangan yan. Kapilan. Gewa kayo nandin, ayari kayo napon. O, sige, nanyang pamagat. Yan naman, pusong bato. Nano? Susong bato. Yan. Awa, kapapangan niya, kapapangan niya. Sige. Sabihan mo ka rin banda. Brad, magkanta ko eh. Tagalog lang, rin. Tagalog ba yung Brad? Ay, putang ina ha? Ba't Tagalog siya kayo nagmamaraton? Ikaw, Tagalog ka? Atin niya laing nga po niyan. Ako niya? Hmm. Nga pala sige yun. O sabihan mo kayo salitang ngapon, magkanta ka ka. Ay, Brad, samasi. Ano sa masi? Samasi pa, samasan ka, basta masabi yung kanta. Kaya tayo, Samasan, sa masi. samasi. O ito naman mga drummer, may kilayang Korean ka. Ako rin yan? O sabihan mo yung kantata kayo kayo salitang Korea. Ay, Brad, Baragusi. Ang Barakusi. Baragusi, paparong kore ka, basta masaya. Kumain na kami makain, hindi ko kontra ka eh. Paano mo yan? Dino, Inlit kita. ikaw na ba kayo niya? Sino yan? Ngumungi niya. Ngumu? Go! Umut ka na ka. Ha? Okay, amo. Ha? Custom. Okay, ano. Pero tinyang sikreto yan, yang masanti yang ngungun yan, tinyang pangalawa sikreto yan. Nasikreto mo? Sabihan ko. Go! Baklayo. Paklain mo mo! Ikaw na? Uy, pare rin ba tingin mo isimulan? Bakit? Kasi kung kaya tingin niya ito, kanya-kanya mong hilig yan. Nangilig. Halimbawa, ikalalaki mahilig ka kayang brief. Oh. O, rin babae mahilig ka kayang panty. Natural. Pero rin ba tingin hilig ka rin? Ano? Di ba? O, di ba? O, syempre, ikang tiro at yung bakas. O, kaya makatali eh. Oo. Ay, anang ko. Yan o, ano na. Oh. Lusong ba to? Liwas-liwas ka tamante, magulo. Teka, tanduin. Alin, magulo ka masyado? O, sige, muna ka. Muna na ako, bantay tindihan na rin tao. O, ninong kadwa. Ikaw. Ay, ito muna ang kadwa. Ay, ito din. Muna na ako, ne. Ikaw muna. Kaya kamakya lang. Dito tutuki. Kulit kata, ne. Bakit? Siyempre, ikaw. Ay, ito muna ang tutuki.
Mali yan, ikaw din. Kami yun na, pero. Oh, hindi na kapi naman eh, med. Lumapambagyan ng kota, may dali kang kagaywawa na may di ng karases. Eh, dana nini. Oh, sige. O sige, sige. Baka nga mo pa mo. Sige, liwas-liwas ka ta? Gas-liwas ka nam. O sige. Mo!